Magandang araw sa inyo mga kaita. So, here is my very first vlog about the bookkeeping. So, hopefully guys, i-support nyo ako at may matutunan kayo sa video kong ito. So, lesson 1 would be about the basic accounting equation. Ano nga ba yun? Yung assets is equal to liabilities plus owner's equity. So before I further discuss to you what are those three elements, let me first discuss to you what are the basic elements of a business. So first one is what it owns, and then the next one is the what it owes. Kung ano yung pagmamay-ari mo at kung ano yung pinagkakautangan mo. Syempre, sabi nga nila, walang business ang walang utang. So basically, paglaki ng businesses mo, paglaki din ng mga utang mo. So sa business world, ganun talaga ang kalakaran. So yung elements in basic accounting, pwede mo siyang i-symbolize as a lore para mas madali mong matandaan. A stands for assets, L for liabilities, O for owner's equity, R for revenues, and E for expenses. First, what is assets? Tulad nga ni ba yung alo kanina. A is equal to liabilities plus owner's equity. A, assets. Ano nga ba yung assets? Ari-arian ng kumpanya. Pwede siyang tangible at pwede din siyang intangible. Pag sinabi nating tangible, it is a physical entity. Pwedeng land, pwedeng buildings, vehicle, cash, equipment, basta kung ano man yung nahahawakan mo kasi nga tangible. Pag sinabing intangible, pwedeng halimbawa yung notes receivable, yung mga contracts, patents, certificates of deposits, yung mga ganon. So, considerable siya as an asset. So, pag sinabi namang liabilities, ito yung mga utang mo. Yan, liabilities. Yung mga pinagkakautangan mo or yung mga utang mo. So, kumbaga, may obligation ka sa other businesses financially. Kasi nga, nangutang ka. So, ito naman pong owner's equity is all about the excess assets over liabilities. Kumbaga, ito yung portion ng total assets ng owners or stockholders sa company. Ito yung, kumbaga, halimbawa, owner's capital, yung mga ganon. Ito din yung kapag nagwi-withdraw yung owner dun sa capital or dun sa business mo ng pera. Ganon. So, revenues. So, yan. Lahat tayo gusto yan. Revenues. Or yung money na na-earn ng company mo dahil may render kang services or product. Itong expenses, yan ang ayaw na ayaw. Tsaka itong liabilities na to, ayaw na ayaw ng mga business owners yan. Kasi, kabawasan yan sa ating mga pera-perahan. Pero, yung expenses na yan is hindi talaga mawawala. Tulad ng, halimbawa, utilities expense. Yung electricity mo, yung tubig sa company or sa business mo, yung salaries and wages, yun yung mga dapat binabayaran sa mga expenses. So, yung assets, yun, palalawakin ko pa ng bahagya pa. Yung assets can be divided into two classification. Yung current or fixed asset. Yung current assets are completely consumable or pwedeng ibenta or pwedeng i-convert into cash within 12 months or less.
So, yung fixed assets naman, itong fixed assets, ito yung tangible assets na may lifespan at least 1 year and usually longer. Kasi mas mahirap siyang i-convert into cash. Halimbawa, yung land, yung building, yung sasakyan. Bakit? Kasi mahirap siyang i-liquefy. So, yan. Sample ng asset is cash, accounts receivable, or pwede natin sabihin na AR most of the time. Pero hindi siya pwede, kapag tayo-tayo lang, pwede yan. Yung AR na syllables. Pero once na nasa business ka na talaga, or may isasubmit ka sa BIR, dapat kumpleto yung accounts receivable. Kasi yun yung formal way para i-address yung account title. So, itong notes receivable naman, at pwede din siyang NR, notes receivable. Ito yung halimbawa, pag sinabi kasing receivable, tandaan nyo na ibig sabihin may pautang ka. May pautang ka sa other businesses na merong term, halimbawa, for 15 days, ganito, babayaran kita for a certain rendered services. Kunyari, si Beshi Waps, nangutang sa'yo, sabihin na, uy, sa isang araw na kita babayaran, mga 2 days, ganun. After 2 days, yung pera na makukuha mo sa kanya is, kapag in-entry mo siya is accounts receivable, kasi yun yung pautang mo. So, unused supplies. Bakit unused supplies? Tulad nga ng sinabi ko kanina, meron tayong current assets. Yung supplies mo, pwedeng supplies lang. Yung supplies mo, merong natira. So, unused supplies. Sabihin natin na may 12,000 supplies ka, worth of supplies, pero yung nagamit lang is worth 10,000. So, meron tayong 2,000 na unused supplies. So, itong prepayments. So, ibig sabihin ng prepayments, payments ito na pinay mo in advance. Halimbawa, prepaid rent. Ibig sabihin, halimbawa, yung prepaid rent mo is for 2 months. So, bukod pa yung bayad mo ngayon, bukod pa yung bayad for 2 months. Kumbaga, 4,000, halimbawa, yung per month mo is 4,000. 4,000 ngayon. May 4,000 for another month and 4,000 for the next month. So, ang total ng prepaid rent mo is 8,000 for that 2 months. Kasi, yung prepaid, ang inaano lang is 12 months. Hindi mo i-consider yung month to day. Same with insurance. So, guys, ito. Meron makikita nyo to, accumulated building and accumulated equipment. Bakit may accumulation? Kasi may depreciation. Ano yung depreciation? Ito yung value na nawawala dun sa building and equipment na binili mo dati. Bakit? Kasi, guys, ito, tandaan nyo. For example, bumili ka ng cellphone. Bagong-bago, brand new. Kalalabas lang, as in. Halimbawa, yung iPhone 11 na yon. Pero yung value na yun, halimbawa, sabihin natin, magkano ba yun? Hindi ko sure. Sabihin natin na 60,000. Pag binili mo yan ng 60,000, tas binenta mo yan, or certain period, mababawasan ng value niyan. Hindi na 60,000 yan pag binenta mo yan sa iba. So, the only account title or the only thing na hindi nagde-depreciate, kundi nag-a-appreciate is yung land. 'Di ba guys? Alam niyo naman 'yan na yung land lang yung tumataas ang value. So pagtagal ng taon, pagtagal ng panahon, ang land lang talaga ang tumataas ng value. Yung building,
nawawalan niya ng value, pati ang equipment. So, punta naman tayo sa liabilities. So, kung meron tayong accounts receivable, meron din tayong accounts payable or AP. Ayan, AP. Ano naman ibig sabihin ng accounts payable? Diba? Pag sinabing receivable, may pautang ka. Pero once na sinabi na payable, may utang ka. May babayaran ka. May babayaran kang utang. Ang difference between account and note is that yung note is may promissory note. Naka-indicate naman yun sa problem if may promissory note na nakalagay. So, ito, ang nangyayari is may utang ka na. Halimbawa, ikaw yung nangutang kay Beshuwap, sabihin mo may babayaran mo, yung mga ganung bagay. So, expenses payable, unearned income, at saka itong mortgage payable. Itong unearned income, ito yung income na na-receive mo in cash, pero hindi mo pa nare-render yung services or yung product dun sa nagbigay sa'yo ng pera. Yon. Yung mortgage naman is ito yung loans payable sa isang real estate. Kumbaga, ito namang expenses payable, madali naman to. Expenses, so yung tulad nga kanina sinabi ko, yung expenses, ito yung mga yung mga binabayaran ng isang company para ma-produce yung products and services na binibenta nila. So, dito naman tayo sa owner's equity. Itong capital, basically, ito yung first amount first amount ng, kumbaga, ito yung value ng cash na kung saan yung, halimbawa ako, ito yung kinocontribute ko sa business para mabuo yung business. Tumataas yung value ng capital ko once na nag-gain ako ng profit. Nagdi-decrease ito once na nag-withdraw ako. Nagkaroon ako ng drawings dun sa capital ko. So, itong revenues. Revenues is, kumbaga, in other term is profit or income. Saan ginagamit ang sales? Ginagamit ang sales income kapag may product kang binenta. Service income kapag service ang renender mo. Ganun yun, guys. So, expenses. So, we have to consider the cost of sales or cost of services. In short, the unit cost. Pwede din salaries expense or sa iba, salaries and wages yan. Yung mga pasweldo mo, tsaka yung mga benefits ng mga workers within the business. Tapos, utilities expense, yung tulad ng electricity, tapos, yung water bills, tapos ito naman, rent expense, supplies, transportation, ito, guys, depreciation. So, kung may accumulated kanina, so, sa expense is depreciation. So, guys, kung pagsasama-samahin man natin yan para mas maintindihan natin, kapag inequate natin yan in an expanded form, magiging assets is equals to liabilities plus owner's equity minus owner's drawings plus revenues minus expenses. Bakit minus tong owner's drawing na to? Kasi nga, 'di ba, pag nag-draw ka or nag-withdraw ka, ibig sabihin kabawasan. Pag may expense ka, ibig sabihin may kabawasan. Pero once na nagkaroon ka ng revenue,
ibig sabihin, karagdagan dun sa owner's equity mo. So, guys, for further explanation, medyo mahaba-haba na to. Maggagawa ulit ako ng another lesson para dun sa journal entry. So, hopefully guys, subaybayan nyo po ako. Thank you. Thank you for watching. And kindly spread this out. Sana po makatulong sa inyo. And God bless. Thank you mga kaita.